Samantala na itala na sa 19 na katao ang patay at mahigit 1,600 naman ang sugatan dulot ng snowstorm sa Northeast Japan. Ayon kay Japan Prime Minister Shinzo Abe, nakahanda na ang pamahalaan sa agarang pagpapadala ng tulong sa mga apektado ng naturang snowstorm. Bumuo si Abe ng isang Emergency Disaster Task Force upang gawa ng aksyon na maibalik ang mahigit 5,000 kabahayang inaccessible dulot ng niebe. Nagsimula ang sama ng panahon sa Tokyo noong Biyernes, isang linggo matapos makaranas ng pinakamabigat na snowfall sa loob ng ilang ang Kapitolyo ng Japan.